Mix TV. Good evening, Chrisbel. Birthday mo, boss. Happy birthday. Busy pa si Ma'am Jean. Jelloy, good evening. Busy pa ba si Ma'am Jean, boss? $14 million in the house. Good evening. Rakitera, Bisdak, good evening.
Lisongson TV, good evening. Lisa Vlog, good evening.
Boss Bell, good evening. Boss G. Good evening, Boss G. Boss Bell, good evening. Boss G.
Lisa Vlog, watching your tomato egg, quail, mushrooms, and bunny design salad. Malapit na matapos isa. You're welcome. Ma'am Jean, TV Mix, good evening. Jenny Channel, good evening. Ang galing ni Sis Lisa mag-design. Very creative. Oh, 2 thumbs up pa. Wow. Mami Dolores, good evening. Maghanap ako dito sis Full watch na ako dito. Maghanap naman ako dito ng yung video. 8 million in the house. Good evening. Dito naman ako sa lahat itong ginawa mo. Very creative. Ito egg stuff with tuna. Oh, may harang. May harang sis. Lipat ko muna sis Lipat ko muna. Wow, ang haba-haba nito sis. The ultimate off-road test. Sponsored by Bridgestone Tires. 1 minute and 48 seconds ang harang. Wow. Hayaan ko lang sis mag-play din ako sa iba. Playing, Mom. Jen.
Gen TV Mix. Ma'am Lisa, egg stuff with tuna.
Alfredo Mix Vlog, good evening.
Hello, Jackie. Victor, good evening. Welcome. Welcome to our team. Mayroon ka palang 4 subscribers, Jackie Victor. At may 5 videos. Sige. Palakihin natin Ma'am Lynn. Oo, nakita ko na Ma'am Lynn channel niya. Meron siyang 4 na sub. Maliit pa bahay niya. Okay. Sige, mag-comment ka lang, Victor. Pusbel, Ma'am Jean, mayroon tayong bagong kasama. Nasa Hong Kong rin ba siya, Ma'am Lynn? Okay. Taga-Leyte din siya. Taga-Leyte din siya, Ma'am Lynn. Hello po, Jackie Victor. Nabigyan kita na jacket. Dito ako sa iyong bahay. Ito Yan. Nag-umpisa ka 1 month ago. Puntahan mo lang yung nasa puntahan mo bahay ni Belmix TV.
kay Gen TV Mix. Magbigay din sila ng ano diyan, banana. Magbakas ka lang sa kanila. Kung sino meron. Kay Lisa Vlog, mag-comment ka doon. Puntahan mo muna channel nila, tapos kahit ano, 30 seconds lang, panoorin mo, tapos mag-comment ka, and then, pindutin mo yung sub. Babalikan ka nila. Dito pa rin ako sa ano mo ha, video mo. 9 minutes and 13 seconds. Tatapusin ko to. Lahat ng nandyan sa screen, puntahan mo channel nila, panoorin mo na kahit 30 seconds lang, and then, pindutin mo yung comment, mag-comment ka doon, then, pindutin, and then, yung subscribe doon sa taas, pindutin mo din. Dandikit na sa iyo si Bell Mix TV ah. Thank you, Bus Bell. Bus G, thank you. Scroll up mo lang. Kung sinong nandyan sa screen, puntahan mo channel nila. Bukas malaki na yan. Malaki na yung bahay mo. Unti-unti. Palaki natin yan. Ano mo na lang, Ma'am Lynn, ikaw nang bahala bigay sa kanya ng schedule kung sinong naka-schedule na mag-live. Taga saan ba siya, Ma'am Lynn? Taga Leyte din? Pagkatapos nito yung iba kong momo, i-dikit ko sa kanila. O, ayan. Dandikit na sa'yo si Boss G. Okay. Si Jackie Victor pala, babae. Babae pala, asawa niya to. Yung ka-video niya. Akala ko itong lalaki.
Ma'am Jackie, mag-upload ka ng kahit shorts lang muna. Shorts na video. Okay, done. Dito ako sa shorts video. Kapit lang at lalaban hanggang dulo. Sits on the fence, silhouettes and then hold on, I'm gonna little time. Ma'am Victor, dito ako sa shorts vids mo.
Ma'am Victor, may CapCut na watermark dito sa iyong video. Time check, 10:03 in the evening. Tatapusin ko lang to kay Ma'am Victor ha. Mag-end na ako. Ma'am Jean Busbel, still playing pa rin until 11 o'clock. And then, pagkatapos nito, si Ma'am Rakitera at si Boss G din. Ma'am Jackie Victor, again, thank you so much. Welcome to our team. Team Tulungan. Thank you, Boss Bell. Thank you, Ma'am Jean. Thank you, Ma'am Rakitera. Thank you, Boss G. Thank you so much. Okay. Mag-end na po ako. Thank you. Ma'am Victor, paramihin mo yung videos mo ha. Tapos merong watermark dito sa isang video mo. Dapat i-clear mo to before ka mag-apply soon for monetization. Ito meron CapCut. Yan. Bye-bye everyone. Bye-bye Ma'am Lynn. Ma'am Victor, thank you.